na kalihim po ng Department of Public Works and Highways. Magandang umaga po sa inyo, Secretary. Good morning! Good morning po, Alvin. Good morning po. Balita ko may nagpapanggap daw na Secretary Dizon, may scammer daw. Marami po. Marami po, Sir Alvin. No? So, marami pong nakakatanggap tayo ng maraming report na merong mga scammer. Actually, nung nung nasa Department of Transportation ako, marami ng ganyan. No? Pero, naglabas na ho kami ng advisory. Tapos pinapahuli na ho namin to, na-trace na ho namin yung mga cellphones, yung mga number through the PNP Cybercrime at saka sa NBI. At siguro ho, sa mga susunod na araw, mahuhuli na po itong mga to. Pero nananawagan nga kami sa publiko na unang-una ho, pagka po merong kahit na sinong mag-text na kahit na hindi ako, kahit na sinong government official na nanghihingi ng GCash o ng pera, sigurado po yon, scammer po yon. So wag na ho tayong maniwala, wag tayong i-report na lang ho natin sa either sa DPWH o sa kung saang mga ahensya na nagsascam itong mga to para humahuli na natin. Pero na ho yun, warning sign na ho yun. Kapag meron pong humihingi ng pera o humihingi ng GCash, sigurado po scammer po yan. Tama. Sumasakay yan sa sa kasipagan mo at kasikatan mo, sekretarihan mo yan. Hindi Anyway, marami kang ho tayo. Unfortunately, mga kababayan at tarantado . Oo, tama yun. Anyway, yung mga dokumento na kailangan natin sa prosecution at sa pagsasampa ng kaso, secured na po ba? Kasi may balita na yung isang opisyal sa Baguio, tinatamper at sinisira yung dokumento. Secured naman po lahat ng mga dokumentong kailangan natin. Opo, nandun na po as of 2 nights ago, yung ating team kasama ng team din ni Mayor Benji Magalong ng Baguio mismo, sinecure na po yung area doon at nakakuha na ho yung mga dokumentong nandoon. No? So, at saka meron naman mga backup yan, na-check na rin po yan. Pati po doon sa mga ibang lugar, ito nga naglabas na ho ako ng memo na pinapasubmit ko po within 15 days, at least for the last 3 years, yung mga dokumento, no? At required silang isubmit yung last 10 years. No? So, ho yan, no? At kung hindi sila sumunod o may matamper sila, sabi ko nga ho, mahuli din naman sila. So, pasensyahan tayo kapag meron silang ginagaw dyan. Sino pong at sila? kakasuhan namin sila, hindi lang sila matatanggal sa trabaho, kakasuhan pa sila. Sino pong sila, Secretary, yung tinutukoy ninyo? Ito pong mga, mga opisina natin sa District Engineering Office at sa mga Regional Office. Okay. Yung Central Office kasi secure na natin yan . Okay. So lahat... So yung mga opisina na lang all over the country. Lahat po, ang memo nyo para sa lahat ng district engineers. Para ho sa lahat. At kung ho yan, mabigat po yan pag sila nahuli na mayroon silang tinamper o winaga. Okay, sige. Ngayon, kahapon, inamin itong yung dating district engineer ay assistant district engineer nyo dyan sa Bulacan na lahat daw pala substandard. Oh my goodness, lahat daw ng proyekto sa Bulacan, sa first district ay substandard. Naniniwala ka ba sa kanya, Secretary? Oo, base po sa mga pinuntahan ko sa Bulacan, totoo po yung sinabi niya. No? Totoo po yung sinabi ni Hernandez na substandard lahat. Kasi sa pag-ikot ko sa Bulacan, nakakaawa ko talaga yung mga kababayan natin sa Bulacan. No? Talagang nakita ko, wala akong nakitang hindi substandard doon. No? So maniniwala ako doon sa sabi niya. Pero ang talaga is, Alvin, ang problema talaga dito is, hindi lang to Bulacan . No, Bulacan is, siguro Bulacan na ang pinaka-worst. Pero hindi lang sa Bulacan nangyayari to. Kahapon lang, nasa Pampanga kami. Ganun din. Sa mga ibang lugar, ganun din yung nakikita natin. Pero talaga, systemic to, buong top to bottom system to sa DPWH, kailangan talagang linisin at ayusin to. Kaya napakabigat po ng kailangan gawin natin at ang pinapagawa sa atin ng ating Pangulo. Pero kung substandard lahat yon, Secretary, paano pwede ulitin natin lahat? Kailangan pong ayusin. Alvin, hindi naman pwedeng itetenga na lang natin yun na iiwan natin yun na gano'n. Lalo na ito mga flood control. Imbes na makatulong, lalo pang makakasama yan pag ganyan.
Kaya nga. So paano yun? Parang ano ba yan? Back job? Kung sino man yung in charge na kontraktor, ayusin nyo yan. Siyempre po, siyempre. Yun po ang kailangan mangyari dito. Hindi po tayo papayag na iiwan na lang nila ng ganyan-ganyan na lang yan. Kailangan po ayusin yan. So, ano po to, mabigat na legal process to at pagsasaayos nito. Pero, wala po tayong magagawa. Kailangan po natin gawin. Opo. Ngayon, punta ko yung... Taon-taon, dekada na po itong ginagawa nila. Pupuntahan ko yung Pampanga, no? Tell us something more about Pampanga kahapon. Ito din ba yung nagagalit yung governor dyan, si Governor Pineda? The same project? Opo. O ibang project pa ito? Opo, kapareho po ito. No? In fact, kasama po namin si Vice Governor, former Governor Dennis Pineda kahapon. Ito din po yung na-mention ni Senator Ping Lacson sa kanyang privilege speech. Ito sa kandating sa Arayat, no? So, ang problema po dito, simula po 2018 pa po, no? Pinopondohan na ito. No? At paulit-ulit pinopondohan, pero paulit-ulit ding no, so talagang makikita natin talagang simula pa nung past administrations nangyayari na ito. Opo. No, so kaya maayos to at talagang managot yung mga gumawa nito, no. Anong kontraktor nun, Zek? Adari po yung pangalan ng kontraktor. So hindi ito Adari. yung kay Diskaya o yung kay Hindi yung po, Awaw. iba po ito. Iba Iba po ito, Adari. Okay. Ang problema nga ho, paulit-ulit ang pagpondo, paulit-ulit namang nasisira. Oo. So, alam mo, sabi ko nga, no, yung ginagamit ko yung salitang systemic, no, kasi mula pa lang sa planning, mula sa paglalagay ng budget, hanggang sa bidding, hanggang sa implementation, hanggang sa pagbayad sa contractor, lahat po yan, kasama sa problema. No, halimbawa po ito, klarong-klaro na may problema po sa pagdisenyo nitong proyektong to. Kasi kung tama ang disenyo at maayos ang pagkagawa, hindi po yan masisira na paulit-ulit. Kaya nga. Sino pong nagdisenyo niyan? Ang nagdisenyo, yung mga district engineer lang doon. Sina Alcantara din. Pampanga. Sina Alcantara din yan. Yung nakita ko yung mga plano, pirmado ko yung mga yung mga district engineer. Totoo nga, may plano nga ito. Hindi kamukha nung ibang nakita natin sa Bulacan. Ni plano, wala. Ito may plano nga, pero obvious na may problema. Naku po, Diyos ko po. So, kailangan ayusin yan at no expense, additional expense sa gobyerno, Secretary. Siyempre naman po, no? Kailangan managot dito. Yung lahat ng nagplano, yung contractor, yung nagpabid, yung nagbayad ng mga tao dyan sa District Engineering Office, lahat po yan kailangan managot dito. Okay, sige. May iba ako, Secretary, may paparating pong malakas-lakas na bagyo yung Opong, yung may equipment ba kayong naka-preposition sa mga areas na maapektuhan yung mga road projects, landslides, for instance? Opo, nagsabi na po ako sa lahat ng operations natin sa mga tatamaang lugar na maghanda na. Actually, nagsimula na tayo maghanda dito pa lang po sa kakarating pong bagyo, itong kakadating pa rin na bagyo, no? Tuloy-tuloy lang po yung pagpe-prepare natin. So, talaga, nakakaawa talaga yung mga kababayan natin. Yung mga kabayan po natin sa Arayat kahapon. Yeah. Awang-awa po ako kasi kailangan po talaga ng flood control doon. Pero wala, tinarantado na naman itong mga tao dito sa District Engineering Office sa Arayat. Kasama na rin ng mga ng mga involved dito. Opo. Pero ipon-ipon pa rin ang lakas, ha? Hindi pa tapos yung laban mo, Secretary Dizon. Ako, mahaba pa po ito. Mababa pa, no? One last, bago kita pakawalan. Kasi nakikita mo lahat, Pag nilatag, nakikita mo yung latag ng mga personalidad, Secretary, Kung kayo ang tatanungin, sino sa kanila diyan, sa mga among the players, ang pwede nating magamit as state witness to strengthen our case against these corrupt officials? Alam nyo, hindi ko ako abogado. Yeah. Pero dapat yun iiwan na natin sa DOJ at saka sa ICI at saka sa DOJ. No? Later on, pati sa ombudsman. No?
sila pong nakakaalam dyan. May rules po dyan. Sino ang pwede, sino ang hindi. Pero para ho sa akin, ang isa lang naman ang requirement para sa akin, magsabi na sila ng totoo. Sabihin na nila lahat. Kunyari, itong si Alcantara, halos 2 buwan na siya nandyan. Paulit-ulit, sinasabi, wala akong alam. Tapos ngayon, after 2 months, magsasabi din pala. Sana magsabi na umpisa pa lang. Kasi mahuhuli din naman sila eh. Doon din tayo pupunta eh. So, ba't di pa sila magsabi umpisa pa lang? So, magsabi lang sila ng totoo. Yun lang naman po ang hinihiling natin eh. Opo. Yung Yusek Bernardo, yung dating Yusek Bernardo Secretary, nasaan na po yun? Ba't hindi nagiging starring siya? Lumulutang lalong pangalan niya eh. Nandito lang siya sa Pilipinas kasi nga na lookout bulletin na siya. At wala tayong report na umalis siya. Nandito pa rin siya. So nandito lang yan? Opo. Kasi mukhang matindi din yung papel eh. Siya din yung tinuturo ni Alcantara eh. Kumbaga siya ang nasa pagitan, Opo. di umano, ni Alcantara at ng mga politiko. Tama po yan. Oh. Kailangan po talaga sabihin na nila lahat para malaman na natin as fast as possible kung sino ba ang dapat managot talaga dito. Okay. Kasi kung magsisinungaling pa sila, 2 buwan, nagsisinungaling sila, tapos magsasabi din pa sila ng totoo, bakit nung umpisa pa lang sana nagsabi na sila? Para hindi na tayo tumagal ng ganito, alam na natin kung sino agad yung kailangan managot. Opo. Siyempre, sisave niyo yung sarili niya. Alam mo naman yan, di ba? Thank you. Doon din naman pupunta eh. Oo nga. Thank you, Doon din Sek. naman eh. Sek, maraming salamat sa oras mo. Mabuhay ka, hayong energy, ha? Salamat. Sustain lang, ha? Salamat po. Thank Sir you. Alvin. God Bye-bye. bless po sa God inyo. bless you more. Si Secretary Vince Dizon po yan ng Department of Public Works and Highways. Gising na Pilipinas! Para sa pinakamaiinit na balita at talakayan, subscribe na po kayo sa DZMM Teleradyo YouTube channel.